Basta, kung napaso ka sa garapon, ibig sabihin malakas na aswang nasa labas ng bahay natin. Oo, galit ako dahil trinaydor mo kami. Pero sa kabila nun, nakita kong nagsisisi ka. Tawarin niyo na ako. Ito na lang yung magagawa ko para makabawi sa inyo, kaya dalian niyo na. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Magandang araw, Sir Jupiter. Ako si Philip, isang masugid na taga-subaybay ng Sitio Pangil, Sitio Bangungot at Kwentong Takipsilim. Hindi nabubuo ang araw ko kung hindi ako nakakapakinig ng mga kwentong katatakutan dito sa mga channel ninyo. Dito nga po sa channel ninyo ako nahilig sa mga kwentong katatakutan na hango sa totoong mga buhay. Noon kasi akala ko kwento-kwento lamang ang lahat ng mga naririnig kong tungkol sa mga aswang. Akala ko noon katahang isip lang ang mga karimari-marim na nilalang na laman ng mga kwentong bayan at ginawa lamang para libangin tayo. Subalit, nagbago ang lahat ng iyon nang minsang muntikan na akong mamatay sa kamay ng isang aswang. At ang natatanging karanasan kong iyan ang ibabahagi ko sa inyo. 2015 noon, isang taon mula nang makapagsimula akong magtrabaho ay bumalik sa amin ang aming yaya na si Nanay Fina. Biglaan kasing umuwi ang kasambahay namin noon dahil sa pagkakasakit ng nanay nito. Kaya naman pinabalik ng aking ama si Nanay Fina para magtrabahong muli sa amin. Parang pamilya na ang turing namin sa kanya. Magmula nang magkamalay ako sa mundong ito ay nasa amin na siya. Siya ang katulong nila daddy at mami sa pagpapalaki sa aming magkakapatid. At noong mamatay si mami noong grade 6 ako ay siya na ang tumayong nanay ko. Lalo na atabala si daddy sa kanyang mga negosyo. Grabe ang dedikasyon niya sa pagtatrabaho at sa pag-aalaga sa amin. At dahil sa paninilbihan sa amin ay hindi na niya nagawa pang makapag-asawa. Maganda si Nanay Fina kahit na mahigit 50 na siya at hindi iyon mahahalata. Morena siya at bagay na bagay sa kanya ang balingkinitan niyang katawan. Palagi siyang nakangiti at masaya. Hindi ko nga siya nakitang malungkot kahit noon pa man. Bata pa lang kaming magkapatid ay madalas nang ibinibida ni Nanay Fina sa amin ang fiesta sa kanilang lugar at ang naggagandahang mga tanawin doon. May mga dala siyang larawan at madalas niyang tinitingnan ang mga yon kapag nag-iisa. Ipinagmamalaki niya rin lagi ang kanyang pamilya na umano ay mga albularyo sa kanilang lugar sa Iloilo. At siyempre palaging buntot ng mga kwentong albularyo ang mga maligno at mga aswang. Subalit hindi ko naman sineryoso ang mga yon. Akala ko kasi noon, kwento lamang ang mga yon para patulugin kami sa tanghali. Bakit hindi pwede? Sige na, wala namang dapat ikatakot eh. Matagal na silang wala at alam mo yan. Ay naku, bahala ka. Matagal na kasi nilang gustong makita yung lugar natin. At dadalhin ko sila dyan. Mainit ata ang ulo nyo, Nanay Fina. Sino kaaway nyo? Oh, nariyan ka pala, Philip. Ay naku, wala yun. Yung kuya kong pariwara yun. Nga pala. Fiesta na sa amin sa susunod na linggo. Baka umuwi muna ako. Gusto ba ninyong sumama ng kapatid mo? Talaga po? Oh, kung ayos lang naman sa inyo. Naku, malabo po dyan si Ate Princess dahil abala yun sa ospital. Pero wag po kayo mag-alala, sasabihan ko po siya. Ay, oo. Alam mo, maganda nga yan dalawa kayong makakasama eh. Hindi ba't matagal na ninyong gustong makita yung lugar namin? Eto na yun. Opo, siguradong maiinggit si Ate Princess kapag nalaman niya at hindi siya pwedeng umalis. Pero Nanay Pina, pasensya na po pero narinig ko po kasi yung usapan niyo ng kuya niyo kanina. Parang ayaw po ata niya ng bisita. Ayos lang po ba na sumama kami? Aba, oo naman. Wag mong pansinin yung lasenggo kong kapatid. At isa pa, ligtas yung lugar namin. Wala nang mga aswang doon. Ayan na naman ho kayo eh. Nananakot. Wala naman po talagang mga aswang. Ay, hindi kita tinatakot.
Totoong wala ng mga aswang. Kaya nga naaya ko na kayo ngayon eh. Isa pa, malalaki na kayo kaya mas madali na kayong dalhin doon. Akala siguro ninyo matatakot pa ako sa mga aswang, no? Ay naku, alam ko namang hindi at maswerte ka dahil hindi mo mararanasang makaharap sila. Sige na nga po. Magpapahinga na ako pero kailan po pala tayo aalis? Kung kailan kayo pwede. Basta kailangan umabot tayo sa piyesta. Sige po. Ako na lang din po ang bahala sa plane ticket natin. Regalo ko na rin po sa inyo at pasasalamat. Okay lang po ba yon? Nagliwanag ang mukha ni Nanay Fina sa narinig. Sabay tanong kung papayagan daw ba ako ni Daddy. Sinabi ko naman sa kanya na malaki na ako at hindi ko na kailangang magpaalam pa. Matapos ang usapang yon ay kaagad kong tinawagan ng aking ate. Subalit kagaya ng inaasahan ko, hindi siya pwede. Kaya naman tinawagan ko ang pinsan kong si Greg. Nasa university pa ito noon subalit sa amin siya tumutuloy. At dahil eksaktong patapos na ang semester noon ay walang pag-aalinlangan itong pumayag. Wala naman daw itong gagawin at gustong-gustong gumala. Kaya naman ipinagpaalam ko kay Nanay Fina kung ayos lang na isama namin si Greg at hindi naman siya tumutol. Kaya naman kaagad na rin akong nag-book ng ticket para sa aming tatlo. Subalit isang gabi bago ang biyahe ay masinsinan kaming kinausap ni Nanay Fina. May ilang bilin lang ako sa inyo, Philip. Alam kong hindi kayo naniniwala sa mga maligno. Kayo ni Greg. Ayan, sa mga aswang, mga engkanto, hindi kayo naniniwala pero mainam na kung susunod na lang kayo. Sige po, Nay. Nakikinig po kami. Una huwag kayong magkalat doon. Lalo na sa mga puno na nakapaligid sa baryo, baka kayo'y mapagkatuwaan doon. Hanggat maaari, huwag kayong iihi kung saan-saan. Kung hindi na mapigilan, huwag kalimutang magtabi-tabi na lang. Opo, para hindi namin matamaan at maistorbo ang mga naroon na hindi nakikita. Tama ho ba? Tama. Pangalawa, huwag kayong tatanggap ng kahit anong pagkain o inumin sa hindi nyo kilala. Lalo na yung kulay itim. Bakit po? Ay nako, madali lang maitago sa ganong uri ng pagkain ng sumpa ng mga aswang at ayoko kayong mapahamak. Ay, Nanay Fina, aswang na naman. Ay nako Philip, walang mawawala kung susunod ka. Tsaka isa pa pag may mangyari sa inyo ako mananagot sa tatay nyo aba. Sige na nga po. Basta ipapakilala nyo kami ni Greg sa mga dalaga doon ha. Nako, puro ka talaga kalokohan. Sige na, papakilala kita sa isa kong dalaga roon. Pero 70 years old na kasi iyon. Si Nanay Fina talaga, oo. Ay lahala, sige na, magsitulog na kayo. Hindi ko masyadong sineryoso ang mga yon. Naiintindihan kong mapamahiin si Nanay Fina at iginagalang ko yon. Pero sino pa ba ang maniniwala sa mga aswang sa panahon ngayon, hindi ba? Wala na. Para sa akin noon, mas nakakatakot pa ang mga kriminal sa kalsada kaysa sa mga nilang na sa tingin ko noon ay sa mga isipan lamang nating nabubuhay. Dumating ang araw ng aming pag-alis. Walang naging problema sa aming naging biyahe. Kulang-kulang 2 oras ang naging biyahe namin kasama ang taxi, tricycle at paglalakad. At talaga namang namangha ako sa kagandahan ng probinsya ni Nanay Fina. Para sa akin na isang laking Maynila, isang magandang karanasan na ang makakita ng mga berdeng lupain at kabundukan at makalanghap ng sariwang hangin. Makalipas ang 30 minuto ng paglalakad ay nakarating kami sa baryo nila Nanay Fina. Masaya kaming sinalubong ng mga taga doon at binati. Kilalang kilala doon si Nanay Fina. Napakaraming mga bata ang naglapitan sa amin. Mabuti na lamang at naisipan kong magdala ng mga tsokolate noon. Kinuha ko ang mga iyon at ipinamigay ko sa mga bata. Tuwang-tuwa sila at talagang pinuno kami ng pasasalamat. Fina! Ang tigas talaga ng ulo mo. Talagang hindi ka napigilang isama ang mga yan. Kuya, tama na. Nakakahiya sa mga tao at kay na Philip. Pagpahingayin mo muna kami. Pahinga? Makakapagpahinga pa ba ang mga yan kapag pinunterian na sila ng mga aswang?
Ha? Kuya, wala na ngang mga aswang, natalo na sila ni tatay, matagal na. Nakita mo ba ang mga bangkay nila? Magkatibayan ka ba na patay na talaga sila? Wala. Kanina lang akong pinag-uusap-usapan ang pagkamatay ng mga hayop sa kabilang baryo. Sip ang dugo. Baklas lahat ng lamang loob. Paano mo maipapaliwanag yun, ha? Kuya, sabi ko nga tama na. Wala nang katotohanan yung mga sinasabi mo eh. Umuwi ka na. Puro ka aswang, nababaliw ka na naman. Bahala ka sa buhay mo, Fina. Kapag naging ulam ng mga aswang ang dalawang yan, wag na wag mo akong hihingan ng tulong. Padabog na umalis ang lalaking yun. Tumitig pa siya ng masama sa amin bago naglakad ng pasuray-suray papalayo. Nagkatinginan kami ni Greg sa narinig. Pagkatapos ay lumapit sa amin si Nanay Fina at sinabing ipagpaumanhin na lamang namin ang inasal ng kanyang kapatid. Mabait naman daw yun, sadyang nakainom lamang at kung ano-ano ang mga sinasabi. Tinanong ko siya kung totoo ba ang aswang na nabanggit ng kapatid niya. Ngunit tumawa lamang siya at sinabing dahil lamang yun sa kalasingan. Subalit muli niyang ibinilin sa amin na sundin ang mga sinabi niya noon sa Maynila. Inulit niya at idiniin, wala naman daw mawawala kung susunod kami, may aswang man o wala. Noong gabing yun ay sa isang kamag-anak kami ni Nanay Fina naghapunan. Tinanong kami ng tiyahin niya doon kung bakit napaaga kami ng dating. 1 linggo pa kasi bago ang pista noon. Sinabi ko naman na gusto kong masulit ang bakasyon at gusto ko ring makagala sa mga naggagandahang lugar doon. Nang biglang pumasok si Mang Simeon. Walang gagala. Agad hindi natatapos ang pista. Sumunod kayo kung gusto niyong makauwi ng buo. Bakit ho? Ano ho bang meron? Aswang na naman po ba? Tama na nga, bakit ka ba nandito? Bata. At tuwing kapistahan, kumakain ng tao ang gabunan na nagtatago dito. Gabunan? Gabunan ang pinakamatanda at pinakamalakas sa isang angkan ng aswang. Kumakain sila ng tao, 1 beses 1 taon. At dahil madalang ang pagkain nila, ay madalas wala silang itinitira sa mga biktima nila. Meski isang buhok. Kuya, ano ba? Matagal nang walang nangyayaring ganyan dito. Bahala ka sa buhay mo, Fina. Hindi porket matagal lang hindi nangyayari ay hindi na talaga mangyayari ulit. Tandaan mo, gabunan ang pinag-uusapan natin dito. Tinitigan akong muli ni Mang Simeon at pagtapos ay umiling ito bago tuluyang dumiretso sa kusina. Kumuha ito ng pagkain at walang sabi-sabing umalis. Matapos yun ay umuwi na kami sa bahay nila Nanay Fina. At magmula noon, hindi na ako napakali ng dahil sa aking narinig. Kalungkutan. Yan ang naramdaman ko pagpasok namin ng bahay nila Nanay Fina. Wala na raw nakatira doon maliban kay Mang Simeon na bihira pa kung umuwi. High school ako nang mamatay ang tatay nila nang dahil sa biglaang pagkakasakit. Ayon kay Nanay Fina, hindi man lang nakapagpatawaran si Mang Simeon at ang ama nila bago ito bawian ng buhay. Layas at sadyang pasaway di umano kasi si Mang Simeon noon pa man. Subalit kay Mang Simeon pa rin ito iniwan ang lahat ng mga gamit nito sa panggagamot. Gawa sa kawayan at kahoy ang halos kabuuan ng bahay nila Nanay Fina. May mababang silong iyon at nasa labas ang banyo at pinakalutuan. May 4 na silid at doon niya kami pinatuloy ni Greg sa pinakamalaking kwarto. Walang electric fan sa kwartong yun, subalit napaka-presko. Malayong malayo ang klima doon kung ikukumpara sa Maynila. Pagkalapag ng gamit sa kwarto ay muli akong lumabas para malibot ang bahay. May isang silid doon na nakalak. Naisip kong marahil ay yun ang kwarto ni Mang Simeon.
Lumakad pa ako nang mapansin kong may mga maliliit na garapon ng palaman ang halos bawat sulok ng bahay. May lamang langis ang mga garapong iyon na may nakapaloob pang papel. Kinuha ko ang isa at binasa ko ang mga salitang nakasulat doon gamit ang pulang tinta. Subalit napakunot na lamang ako ng noo nang hindi ko iyon maintindihan. Lana ang mga yan na may orasyon. Lana langis? Oo. Para saan po? Bakit parang ang dami nila? Hindi ba't nasabi ko nga sa inyo na manggagamot yung tatay ko? Minsan ay napapalaban yan sa mga aswang. At ang mga yan na nagsisilbing alarm ba kumbaga kapag ka may papalapit na mga aswang ganoon. Paano po? Kukulo yan pagka may mga lumapit na aswang sa bahay na to. Talaga po? Oo, pero wag munang pangarapin kumuluyan ako. Pakiusap naman. At teka, may papakilala pala ako sa'yo. Halika, sumunod ka. Ibinalik ko ang garapon sa kung saan yun nakapwesto. Pagkatapos ay sumunod ako kay Nanay Fina sa loob ng silid na may dilaw na kurtina ang pintuan. At nanlaki ang mga mata ko nang makita kung ano ang mga naroon. Doon ako nakakita ng totoong buntot pagi na noon ay sa mga kwento lamang ni Nanay Fina ko naririnig. May iba't ibang uri ng itak doon. Sinabi ni Nanay Fina ang mga pangalan ng mga iyon, subalit wala akong natandaan ni isa. May mga libro doon na lumang-luma na. Kukunin ko sana ang isa para tingnan nang sawayin ako ni Nanay Fina. Mayroon daw iba doon na may mga sumpa, kaya mabuting huwag ko nang hawakan pa ang mga iyon. Napansin ko rin na may mga garapong may langis at orasyon din ang naroon. Ito na lang ang naiwan ni tatay sa amin, wala nang iba. Ang problema pa, hindi namin alam ni kuya kung paano gamitin ang karamihan sa mga ito. Lalo na yung medalyon at mga librito na yan. Kung gayon, totoo pong may kapangyarihan ng mga yan? Lahat ng nakikita mo dito ay minsan ang nagamit ng tatay namin at lolo namin sa pakikipaglaban sa mga maligno, mga aswang, mga ganon. Alam kong mahirap paniwalaan, oo, sige. Para sa mga taga Maynila, mahirap talaga yan. Pero magtanong-tanong ka sa paligid bukas at malalaman mong totoo yung mga ikinukwento ko sa inyo noon. Hindi naman ho sa hindi ako naniniwala pero ang hirap lang po kasing paniwalaan. Ano? Parang ang gulo mo na yata, inaantok ka na yata. Opo. Bigla po akong nakaramdam ng pagod. Sige na, maglinis ka na ng katawan at matulog na kayo ni Greg. Tawagin niyo ako kapag may kailangan pa kayo, ha? Salamat po, Nanay Fina. Oh, Philip. Ang astig ng tatay nyo para magkaroon siya ng ganitong mga gamit. Salamat. Matapos yun ay bumalik na ako sa kwarto namin ni Greg. Marahil nang dahil sa pagod ay kaagad akong nakatulog ng gabing yun. Ganoon din si Greg na tulog na nang datnan ko sa kwarto. Mahina rin kasi ang signal doon kaya hindi magamit ang cellphone para sa libangan. Kinabukasan maaga akong nagising. Madilim pa noon subalit wala nang humpay ang mga manok sa pagtilaok. Bumangon ako at napansin kong wala na si Greg sa higaan nito kaya naman lumabas na ako at nagtungo sa may kusina. At doon ay naabutan ko si Nanay Fina na nagtitimpla ng kape. Naroon din si Greg at tumutulong sa paghahanda ng agahan. Walang kakaiba ng umagang yon at napakaganda ng gising ko. Nang matapos kaming mag-agahan ay lumabas kami ni Greg. Gagala na sana kami nang mapansin kong napakaraming tuyong dahon ang nakakalat sa paligid. Kaya naman nagwalis na muna ako. Inawat pa ako ni Nanay Fina, hindi raw dapat ako nagwawalis dahil bisita ako. Pero ano ba naman ang pagwawalis bilang kapalit ng pagtanggap nila sa amin doon, hindi ba? Si Greg naman ay kinuha ang lagayan ng patuka ng manok at siya na ang nagpakain sa mga gumagalang manok sa paligid ng bahay. Habang abala ako sa paglalagay ng mga naipon kong dahon sa sako ay may tumawag ng pansin ko sa kakahuyang nasa gawing kanan ng bahay nila Nanay Fina. Nasa dulo na pala ng baryo ang bahay nila at malapit na sa isang mahabang daan
papunta sa susunod na baryo. Tinitigan ko ng maigi ang gawing iyon ng kakahuyan. Sigurado kasi akong may nakita akong gumalaw mula doon. At hindi nga nagtagal, mula sa likod ng isang puno ng mangga, lumabas ang isang dalaga. Tingin ko ay kaedad ko ito. Morena at tamang-tama lamang ang pangangatawan nito. Nakasuot ito ng dilaw na sando at kupas na maong. Sa likuran naman ito ay isang bayong na puno ng mga tuyong sanga, habang ang isang kamay nito ay may hawak na bayong. Tatawagin ko sana ito ng isang malakas na sitsit ng malingaw-ngaw sa paligid. Napalingon ang dalagang yun sa kanyang likuran at walang ano-anong kumaripas ng takbo papasok ng kakahuyan. Ano yon? Ikaw ang sumisitsit, Philip? Nako, hindi po. Yung nasa kakahuyan ho. Tinawag yung may tsurang dalaga na nangunguha ng ata ng panggatong. May tsurang dalaga? Oo, morena. Tapos matangos ang ilong. Baka si Tala yan. Diyan sila sa loob ng kakahuyan nakatira. Mag-uuling yung ama niya. Mabait na bata yun. Ang kaso lang ay sobrang strikto ng tatay kaya hindi basta nakikipag-usap sa iba. Ganun ho ba? Bakit gusto mo? Nanay naman eh. Ay nako, biro lang naman. O siya na, tapusin mo na yan na makalibot na kayo sa baryo. Talaga? Pwede po? Oo naman, basta ang bilin ko ha. Huwag kalimutan. Opo. Matapos ang mga gawain ay lumibot na kami ni Greg sa baryo. Palakaimigan ang lahat ng mga taga doon. Panay silang ngiti at alok ng mga pagkaing mayroon sila. Noong una ay hindi kami tumatanggi, subalit nang nabusog na kami ay doon na namin sila inawat sa pagbibigay sa amin. Sa bandang gitna ng baryo ay naroon ang bahay ng pinaka-leader ng baryo at doon ay naabutan namin ng ilang mga kabataan na gumagawa ng mga palamuti at makukulay na arko para sa paparating na fiesta. Kinausap namin ang mga naroon at humingi kami ng permiso na tumulong. Maluwag naman nila kaming tinanggap at hindi na namin namalayan ang mabilis na paglipas ng oras. Asa na ba yung bote ko ng alak? Buisit. Abay, ang lakas talaga ng loob ninyo, ano? Parang mga taga rito lang Hindi ba talaga kayo natatakot? Mang Simeon, pasensya na ho pero pinayagan naman ho kami ni Nanay Fina. Yago si Pina. Walang alam yan. Sige, bumalik na kayo sa bahay. Kapag nadali pa kayo ng aswang dito ay ewan ko na lang. Tanghaling tapat ho. Kayang umatake ng gabunan kahit anong oras. At may mga aswang na hindi mo basta-basta nakikita. Kaya makinig kayo sa akin. Uy, ano ba naman yan? Nasa malayo pa lang ako, dinig na dinig ko na yung boses mo eh. Tinatakot mo na naman sina Philip. Ay nako, pati mga bata at kabaryo natin natatakot sa mga pinagsasabi mo eh. Dapat lang na matakot sila para mag-ingat. Tama na nga. Philip, Greg, halina nga kayo, tumayo na kayo dyan. Tara na at magtatanghalian na naman na. Hayaan na ninyo yung lasenggo na yan dyan. Opo. Humingi kami ng paumanhin sa mga naroon at nakayukong umalis. Hindi naman nagtagal ay sumunod sa bahay si Mang Simeon at nagsandok ng sarili niyang makakain. Umupo siya kasama namin at sabay-sabay kaming nagtanghalian. Walang nagsalita sa amin ni Greg noon. Ganoon din sa panig ni Mang Simeon at Nanay Fina. Ngunit nang matapos si Mang Simeon at umalis ay kaagad kaming kinausap ni Nanay Fina. Pagpasensyahan nyo na ang kuya ha. Ang totoo, hanggang ngayon kasi nagdadalamhati pa rin siya sa pagkamatay ni nanay. Si tatay ang sinisisi niya nun dahil hindi niya nagawang hiligtas si nanay. Ano ho bang nangyari sa nanay niyo? Bata pa lang kasi ako nung nangyari yun eh. Noon kasing rumisponde si tatay sa pag-atake ng isang aswang, sinalisihan siya nito. Ay lumusog dito sa bahay at kitang-kita namin ni kuya kung paanong kinaladkad ng aswang na yun ng nanay namin palabas. Dumating si tatay nun, pero hindi niya nahabol yung aswang. At makalipas yung 2 araw ay nakita na lang namin ang bangkay niya sa may niyugan. Bisperasyon ng pista nang mangyari yun.
Pagmula nun hindi na tumigil sa paninisi si kuya kay tatay. Si tatay naman ay ginawa lahat, matugis lang yung aswang na pumatay kay nanay. Minsan silang nagkalaban, pero sabi ni kuya, hindi raw natalo ni tatay. Bagkus nakatakbo ito palayo. Sandali lang po, ibig sabihin, totoo po ang mga aswang? Nanay Fina, pasensya na ho pero ang hirap ho talagang paniwalaan eh. Totoo sila, Philip. Minsang kinatakutan ng lugar na ito. Pero wala na sila ngayon. Magmula nung umuwi ako rito, nang iwan ko kayo. Wala nang ni isang insidenteng may kinalaman sa aswang ang nangyari. Kung ganun... Oo, totoo sila. Hindi sila laman lang ng mga kwento ko. Pero gaya ng sinasabi ko, ngayon wala na kayong dapat ikatakot. Nagkatinginan kami ni Greg matapos noon. Pagkatapos kumain ay sandali kaming nagpahinga. Mahirap paniwalaan ang mga sinabi ni Nanay Fina, pero wala siyang dahilan para gumawa ng kwentong may kinalaman sa pagkamatay ng kanyang ina. Makalipas ang ilang oras ay nainip kami ni Greg. Humingi kami ng permiso kay Nanay Fina na muling maglibot pa sa lugar. Pumayag naman siya basta susundin lang daw namin ang mga ibinili niya. Lalong-lalo na ang hindi pagtanggap ng mga pagkain mula sa mga tao sa labas ng baryo. At huwag na huwag daw kaming magpapaabot ng dilim, lalo na sa may kakahuyan. Matapos marinig ang mga paalala ay umalis na kami ni Greg. Nawala ang takot na nararamdaman ko nang makita ang napakagandang tanawin doon. Tuwang-tuwa talaga kami sa luntian na paligid ng lugar. Doon lang kami nakakita ng napakalaking mga puno ng harapan. May mga kakaibang ahas din kaming nakita at ganoon din ang iba't ibang uri ng mga ibon. At nang dahil sa pagkalibang, hindi na namin napansin na napalayo na pala kaming dalawa at hindi na ako sigurado sa daan pabalik. Palingon-lingon ako habang nagkakamot ng ulo nang halos mapatalon ako sa gulat. Bigla na lamang kasi akong nakarinig ng isang malambing na boses ng babae mula sa aming likuran. Hindi kayo taga rito, hindi ba? Uy! Grabe ka naman. Huwag ka namang manggulat. Pasensya ka na kung nagulat kita. Hindi ko kasi alam kung paano kayo kakausapin eh. Para kasing naliligaw kayo eh. Oo. Napalayo na ata kami. Ganun ba? Sige, sumunod kayo sa akin. Ituturo ko yung daan palabas. Marami kasi talagang naliligaw dito. Yung iba nga hindi na nakakalabas eh. Huwag ka namang manakot ng ganyan. Biro lang, tara na. Sige na, sumunod na kayo sa akin. Ikaw si Tala, tama? Ikaw yung nakita ko noong isang araw sa tapat ng bahay ni Nanay Fina. Oo, Tala yung pangalan ko. Kayo, ikaw. Ako si Philip. Ito naman ang pinsan kong si Greg. Kinagagala ko kayong makilala. Pero bago tayo magkwentuhan, maglakad na tayo. Alam nyo kasi mahirap abutan ng dilim dito eh. Bakit? Dahil sa aswang? Naku, hindi totoo yun. Walang aswang dito. Madilim ka mo at kapag hindi ka sanay, siguradong puro galos ang aabutin ng mga paa nyo. Sinabayan namin siya papalabas ng kakahuyan. Ang totoo ay nagpapasalamat ako na dumating siya. Malamang kasi ay naligaw na kami ni Greg kung hindi dahil sa kanya. Itinuro niya ang daan papalabas nang makarating kami sa isang malaking kubo. Nakatayo iyon sa ilalim mismo ng isang napakalaking puno ng balete. Hindi naman yun kalayuan mula sa bungad ng kakahuyang yon. Tinanong ko sa kung sino ang kasama niya doon at sinabi niyang ang tatay lamang niya. Subalit nasa bayan daw ito ng mga oras na yon. Salamat ah. Wala yun. Sa susunod, wag na kayo masyadong lalayo baka mawala ulit kayo eh. Oo, tatandaan namin yan. Pwede ba kaming bumalik dito? Alam mo na, para may kakwentuhan ka man lang. Malayo-layo rin ito sa baryo ah. Hindi na, sanay naman ako. Ako na lang pupunta sa inyo pag may oras ako. Talaga? Oo. Sige. Hihintayin ka namin dun ah. Maglalakad na kami palayo ni Greg nang may naramdaman akong kakaiba mula sa loob ng bahay nila Tala. Napatingin ako sa loob ng bintana noon. Madilim ang loob at wala akong maaninag.
Ngunit halos lumundag ang puso ko palabas nang makita kong tila may mga matang umilaw sa loob ng bahay na yon. Kulay pula ang mga yon. Napaurong ako at naramdaman kong nagbutil-butil ang mga pawis sa aking noo. Ibinalik ko ang aking mga mata kay Tala, subalit pumasok na ito sa loob ng bahay. At pagtingin kong muli sa bintana ay wala na doon ang mga mata. Dali-dali ko nang hinila si Greg palayo sa lugar na yon. Pagdating ng bahay nila Nanay Fina ay bigla akong nakaramdam ng pagkahilo. Papasok pa lamang kami ng bakuran nang biglang umikot ang aking paningin. Napakapit ako sa bakod, ngunit biglang nanlambot ang mga tuhod ko at tuluyan akong bumagsak sa lupa. Dali-daling tumakbo papunta sa akin si Nanay Fina at tinanong ako kung ano ang nangyari. Ngunit hindi ko na nagawang makasagot. Ni hindi ko na nga rin narinig ang paliwanag ni Greg noong mga oras na yon. Dinala nila ako sa loob ng bahay. Pagkatapos ay pinainom ako ni Nanay Fina ng paracetamol. Medyo gumaan ang pakiramdam ko noon. Ngunit hindi nagtagal ay naramdaman kong kumukulo ang sikmura ko. Nanay Fina, nasusuka po ako. Sige, halika na. Talian mo. Kaya mo bang tumayo? Opo. Sumuka ako ng sumuka. Halos lahat ng kinain ko ng araw na yon ay inilabas ko. Halos mapatingkayad pa ako sa sobrang lala ng aking pagsusuka. Dito na kumilos si Nanay Fina. Tumakbo siya sa labas. Pumitas siya ng mga dahon-dahon at kaagad na pinakuluan ang mga iyon. Pagkatapos ay hinubad niya ang suot kong t-shirt. Pinakuluan rin niya iyon at pagkatapos ay bahagyang pinalamig. Nang lumamig na ng bahagya ay ipinunas niya iyon sa aking katawan. Pagkatapos ay nagsalin siya ng pinagpakuluan ng mga dahon sa isang tasa at ipinainom sa akin yon. Biglang bumaligtad ang aking sikmura. Muli akong nagsuka ngunit nang hilakbot ako nang makitang itim na likido ang aking isinuka. Huwag kang matakot. Ayos ka na. Tapos na. Salamat po. Ano hong nangyari? Nausog ka. Pero pambata lang ho yun, Nanay Fina, hindi po ba? Malakas ang nakadali sa'yo. Saan ba kayo nagsususuot kasi ni Greg? Naligaw ho kami ni Greg sa Kakahuyan. Mabuti na nga lang po at nakita kami ni Tala. Tinulungan niya kaming makalabas. Ay nako, sinabi ko na kasing wag nang lalayo masyado eh. Pasensya na po. Sige na, magpahinga ka na muna. Greg, sumama ka sa akin at maghanda tayo ng hapunan. Paglalim ng gabi ay umulan ng malakas. At dahil sa sobrang pagod ng dahil sa nangyari ay mabilis akong nakatulog. Subalit sa kalagitnaan ng gabi ay bigla akong naalimpungatan. Napakalakas pa rin ng ulan noong nagising ako at dinig na dinig ko ang hagibis ng hangin. Muling bumigat ang aking pakiramdam at pagkatapos ay naramdaman kong tila may nakatingin at nagmamasid sa akin. Kasabay ng malakas na buhos ng ulan ay nakarinig ako ng isang mahaba at mahinang ungol mula sa labas ng bahay. Napatitig ako sa direksyon kung saan ko yon narinig. Sarado ang bintana, subalit sigurado akong mayroong kung ano sa kabila ng bintanang yon na nakatitig sa amin. Hindi ko maipaliwanag pero yon ang kutob ko noong mga oras na yon. Dahan-dahan akong gumapang papalapit sa bintana. May kung anong kaba ang bumalot sa akin noon. Ngunit isinawalang bahala ko yon. Marahan akong dumikit sa bintana at sumilip sa siwang. At nagsisi ako na ginawa ko pa yon. Sa ilalim ng puno ng sampalok na nakatapat sa bintana ng kwarto namin sa hindi kalayuan, may nakita akong nakatayo. Matangkad ang nilalang na yon. Bagsak ang balikat at tila mas mahaba ang mga braso nito kung ikukumpara sa normal na tao. Biglang kumidlat at lalo akong nanghilakbot nang makita ang karimari-marim na hitsura ng nilalang na yon ng matanglawan. Itim na itim ang balat nito. Balot ng puti o malaabong buhok ang mga braso ng nilalang na yon at gulo-gulo ang mahaba at puti nitong buhok. Ula ang nanlilisik nitong mga mata at nakangisi ito na parabang ipinagmamalaki ang nagtatalasan nitong mga ngipin. At
takot ay napalayo ako sa bintana. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Naisip kong namalikmata lamang ako, kaya naman nag-ipon ako ng lakas ng loob at muling sumilip sa siwang. Dahan-dahan muli akong sumilip. Subalit wala na doon ang nilalang. Tiningnan ko ang paligid, subalit wala na talaga akong nakita doon. Bumalik ako sa aking higaan. Inisip kung ano nga ba ang nakita ko. Subalit wala akong nahanap na paliwanag. Naisip kong baka totoong namalikmata lamang ako ng mga oras na yon. Philip, wala bang tulog sa kwarto nyo? Wala naman po, Nanay Fina. Pero Pero ano, may problema ba? Sumama ba ulit ang pakiramdam mo? hindi na po. Pero kagabi, doon sa may puno ng sampalok may nakita ako. Ano? May malaking nilalang po doon. Parang halimaw. Hindi ko po maipaliwanag pero hindi yung tao. Nakatitig yun sa akin na parang nakikita niya sa likod ng bintana. Hindi. Hindi ito maaari. Bakit ho? Ano ho ba yun? Yung nakita mo ba ay may mahaba at gulugulong buhok at itim ang balat? Opo. Hindi masyado malinaw dahil maaaninag ko lang po siya kapag kumidlat. Pero yun ang nakita ko. Ay, Diyos ko. Nanay Fina, ano ho ba yun? Wala yun, makaguni-guni mo lang yun. Sige na, kumain na muna tayo. Pero Nay, Wala yun, Philip. Baka dala lang yun ng masama mong pakiramdam at pagod. Sige na, kumain na. Hindi ako kumbinsido sa sinabing yun ni Nanay Fina, pero wala na akong nagawa. Tuluyan na rin naman ng bumuti ang pakiramdam ko matapos kumain. Subalit minabuti ni Nanay Fina na pagpahingahin muna ako noong umagang yon. Noong hapon ay aalis sana kami ni Greg papunta sa batis na sinasabi sa amin ni Nanay Fina. Ang kaso, bumuhos muli ang malakas na ulan. Kaya naman wala na kaming nagawa pa ni Greg kung hindi ang libangin ng aming sarili sa mga gawaing bahay. Muli kong napansin ang mga garapong may lamang langis. Mayroon na din pala noon sa kwartong tinutulungan namin ni Greg. Napansin ko rin na may pinatulis na kawayan sa gilid ng kwartong yon at dalawang mahahabang itak. Sigurado akong wala ang mga iyon doon noong unang gabi namin. Tinanong ko si Nanay Fina kung para saan ang mga iyon. Ngunit sinabi lamang niya na huwag ko nang pansinin ang mga gamit na iyon at hayaan lang. Sumapit ang gabi at saka lamang tumila ang ulan. Kumain kami ng masarap na hapunan at dahil wala nang magawa, maaga kaming nakatulog ni Greg. Subalit sa kalagitnaan ng gabi ay muli akong naalimpungatan. May narinig kasi akong kaluskos mula sa labas ng bahay at tunog ng tila kumukulong tubig. Tiningnan ko si Greg. Tulog na tulog siya. Hindi rin naman siya gumagawa ng kahit anong ingay. Muli akong nakarinig ng kaluskos sa labas. Para bang may naglalakad-lakad doon ng pabalik-balik. Umupo ako. Lalong lumakas ang tunog ng pagkulo na aking naririnig. Sinundan ko ang tunog na yon at nanlaki ang mga mata ko nang makitang nanggagaling ang tunog sa garapon na may lamang langis. Bumubula iyon na parabang pinakukuluan. Hinawakan ko yun, ngunit napabitaw ako kaagad dahil napakainit noon. Nalaglag ang garapon, nabasag yun at gumawa ng malakas na ingay, dahilan para magising si Greg. Narinig kong tumakbo papalayo ang kung anumang nasa labas. Bubuksan ko sana ang ilaw subalit walang kuryente. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng isang malakas na ungol ng malaking hayop mula sa malayo. Philip, anong nangyari? Ano yung nabasag? Nay, yung garapon po kumukulo yung langis. Inawakan ko tapos... Napasok ka? Opo. Lumayo ka sa bintana, Philip. Ikaw din, Greg. Bakit po? Basta, kung napasok ka sa garapon, ibig sabihin malakas na aswang nasa labas ng bahay natin. Ano ho? Ayokong matakot kayo kaya hindi ko na sinabi, pero ang nakita mo kagabi, maaring isang gabunan yun. Nay naman. Hindi kita tinatakot. Sige na, lumabas tayo ng kwarto. Doon tayo sa may sala. Mas maluwag doon. Dalian nyo na. Opo. Nawala ang mga kaluskos na aking naririnig, subalit hindi na kami bumalik pa ni Greg sa kwarto.
Hindi na rin ako nakatulog pang muli ng gabing yon. Pakiramdam ko ay may nagmamasid sa labas. Naghihintay sa mga ikikilos ko at gagawin. Ang bigat ng pakiramdam ko noon na parang may nakapatong sa akin. At hindi gumaan ang pakiramdam ko hanggang mag-umaga. Paglabas ko ay naroon muli si Mang Simeon at kumakain ng agahan. Tinitigan niya ako ng masama bago tinawag sa hapagkainan. Ay, totoo bang nabasagan ka ng garapon kagabi? Opo. Magmula ngayon, mag-iingat na kayo. Mas maigi kung dito na lamang kayo sa bahay. Kung uuwi na kayo ng Maynila, mas maigi. Hindi sila basta makakauwi, alam mo yan. Ano pong ibig niyong sabihin? Kailangang masiguro na wala ng sumpa ng aswang sa'yo. Mari kasing kapag lumayo ka rito ay muling sumama ang pakiramdam mo at hindi yun malunasan. Ano ho? Seryoso po ba kayo? Oo, pero huwag kang magalala. Kuya Simon. Oo na. Gagawa na ako ng paraan. Wala naman akong magagawa. Pinagsabihan ko na kasi kayo. Ikaw, Philip. Huwag na huwag kang panghihinaan ng loob. Tapos ka na sa oras na matakot ka ng husto. Padabog na umalis si Mang Simeon. Pagkatapos ay kinausap ko ni Nanay Fina na huwag matakot at mataranta. Hindi umano niya pababayaang may mangyari sa akin. Humingi rin siya ng paumanhin. Hindi raw niya akalaing aabot sa ganoon ang lahat. Pagkatapos ay tinanong niya ako kung totoo bang nakita kong kumulo ang langis. Isang bagay na muli kong kinumpirma sa kanya. Tumayo siya at pagkatapos ay nagsimulang magkwento. Napabuntong hininga siya. Hinawakan niya ang aking mga kamay at muling humingi ng patawad. Habang naghuhugas si Nanay Fina at ako ay nagpupunas ng lamesa ay humahangos na bumalik si Mang Simeon. Bakas sa mukha nito ang galit. Binuksan nito ang pintong nakalak at pumasok ito doon. Nakarinig kami ng malalakas na kalampag mula doon. Nag-alala si Nanay Fina kaya naman pinuntahan na niya ito para tanungin kung ano ang problema. Ngunit bago pa siya makapasok ay lumabas na si Mang Simeon dala ang isang patalim na kung tawagin nila doon ay binangon. Isa itong itak na may palapad ngunit matulis na dulo. Kuya Simon, anong problema? Sino kaway mo? Mga bangkay na nakita sa may maisan. Lasog-lasog raw. Ha? Papunta ako doon. Baka makakuha ako ng impormasyon kung nasaan ang hayop na gabunan na yan. Mag-iingat ka. Kayo ang mag-iingat. Lalo na yung mga alaga mo. Patakbong lumabas si Mang Simeon. Naisipan kong sumunod at yun ang aking ginawa. Pinigilan pa ako ni Nanay Fina subalit nagtuloy-tuloy ako sa pagsunod kay Mang Simeon. Hindi naman na ako sinita ng lalaki. Subalit hindi pala ganoon kalapit ang sinabi niyang lugar. Hinihingal na ako samantalang siya ay kaswal lamang na naglalakad ng mabilis. Halos hindi ko na mahabol ang aking hininga nang makarating kami sa isang maisan. Hindi pa gaano kataas ang mga mais doon at pagkarating namin doon ay kaagad naming nakita ang kumpulan ng mga tao. Binilisan namin ang paglakad at lalo akong nahirapang huminga nang makita ko ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima. Tanggal ang ulo nito at kaliwang braso. Nawawala ang kanan nitong binti at halos wala nang natira sa tiyan. Napaupo ako sa takot. Inalalayan naman ako ni Mang Simeon subalit nang muli kong masulyapan ang bangkay ay doon na ako nasuka. Sabihin mo sa akin ngayon na walang aswang. Ipaliwanag mo kung anong uri ng demonyo ang kayang gumawa niyan. Hindi ako nakasagot sa sinabi niyang yun. Matapos yun ay lumapit siya sa bangkay. Nakiramay siya sa pamilya ng biktima at narinig kong ipinangako niya na hahanapin niya at pagbabayarin ang gumawa noon. Tiningnan niya ang paligid ng bangkay na parang normal lamang na tanawin at pagkatapos noon ay nagtanong-tanong siya sa mga tao. At ilang sandali pa ang lumipas ay dumating na ang mga pulis. Nakatakot naman. Anong nangyari sa kanya? Sinong may gawa niyan? Tala? Ibig sabihin, totoong may aswang na rito ngayon? Hindi ko alam, siguro hayop o baka
mamamatay tao lang ang gumawa niyan. May tao bang makakagawa niyan, ha? Hindi ko alam, pero Magdoble ingat na lang siguro tayo. At manalangin na mahuli na yung may gawa niyan. Nakakakilabot. Sige na, halis na ako. Ingat ka. teka, Ano yun? iniwan na kasi ako ni Mang Simeon. Hindi ko alam ang daan pabalik. Na naman? Ay, naku, sige na nga, sumabay ka na sa akin. Tamang-tama, pabalik na rin naman ako eh. Salamat. Sa ibaba nakatingin si Tala habang naglalakad kami. At sa tuwing may nakikitang kabute ay kinukuha niya iyon at inilalagay sa dala niyang bayong. Tinanong ko kung nakakain ba yon at sinabi niyang oo. Paborito raw niya yon lalo na kapag inaadobo. Ipinangako rin niya sa akin na dadalhan ako noon sa bahay minsan kapag nagkaroon siya ng oras. Habang patuloy na naglalakad ay hindi ko maiwasan ang aking sarili na mapatitig kay Tala. Napakaamo naman kasi talaga ng kanyang muka at napakaganda ng mga mata. Napatingin sa bigla sa akin, napaiwas naman ako ng tingin. Ngunit mas nabigla ako nang magsimula siyang magtanong. May nobya ka na ba sa Maynila? Wala. Bakit? Kalokohan. Itsura mong yan, wala? Bakit gwapo ba ako? Sa Maynila, pangit pa ang mukhang ito. Pero seryoso, wala akong nobya o asawa. Bakit mo naitanong? Wala lang. Gusto ko lang magsimula ng usapan. Wala kasi akong kaibigan eh. Masyadong maigpit si tatay. May mga kakilala ako pero hindi ko sila lagi nakakausap eh. Kung gayon, magmula ngayon pwede mo na akong kausapin araw-araw. Hindi ka ba naiwirdohan sa akin? Sa amin ni tatay? Hindi. Bakit ko naman mararamdaman yun? Wala lang. Naririnig ko kasi sa mga tao na weirdo daw ako, kaya wala akong kaibigan, ganun. Salamat ah. Nakangiti siyang tumalikod sa akin at nagpatuloy na naglakad. Subalit bago pa siya tuluyang makatalikod sa akin ay nakita ko kung paanong naging malungkot ang ekspresyon ng kanyang mukha. Sa pagkwekwentuhan namin ay inihatid na niya ako hanggang kina Nanay Fina at nang makarating kami doon ay kaagad siyang nagpaalam para umuwi. Subalit bago pa siya makalayo ay marahan ko siyang hinawakan sa kanang braso. Natigilan siya at napalingon. Bakit? Dito ko na kumain. Hindi mo ba naaamoy mukhang adobo yung niluluto ni Nanay Fina? Masarap yun. Pero nakakaya naman. Hindi ako makabala pa sa inyo. Sige na Tala, dito ka na kumain. Wala nang nagawa pa si Tala para tanggihan ang alok namin ni Nanay Fina. Nagpalipas muna kami ng oras doon at mas nakilala ko siya ng gusto. Hindi rin siya tinantanan ni Greg na tanong ng tanong kung saan magandang maggala bago ang fiesta. Nang sumapit ang tanghali ay sabay-sabay na kaming kumain. Abot tenga ang ngiti ni Tala habang kumakain ng adobong manok ni Nanay Fina. Nakakamay pa ito at kada subo ay pinupuri ang luto ng aking yaya. Tapos na kaming kumain nang biglang may sumulpot na matandang lalaki sa aming bakuran. Medyo matangkad ito, payat at kulay puti na ang lahat ng buhok. Pasilip-silip ito sa loob ng bahay. Tatayo na sana ako para tanungin ito nang pigilan ako ni Tala. Kaagad ko namang napansin na namutla ang kanyang mukha noon habang nakatitig sa lalaki. Ako nang bahala, tatay ko naman yun eh. Ganun ba? Papasukin natin at ayain na lang natin kumain. Hindi na. Hindi rin naman papayag yun eh. Di ba, Aling Fina? Oo, suplado ang tatay niyan. Ay, sige na nga. Pero maaari ba kaming dumalaw dun sa inyo? Ha? Wag na. Ako na lang pupunta dito pag nagka-oras ako. Salamat po sa inyo, Aling Fina. Salamat, Philip, sa uulitin. Sige, ingat. Matapos maghugas ng kamay ay dali-daling lumabas si Tala at tinawag ang ama. Pinagmasdan ko sila habang papalayo. Ngunit wala naman akong napansing kakaiba. Kaya naman nagligpit na lamang ako. Ako ang naghugas ng pinggan noong tanghaling yon. Ilang beses pang tumutol si Nanay Fina pero nagpumilit ako. Wala kasi akong magawa at kaya ko namang maghugas ng pinggan.
Habang abala ako sa lababo ay nilapitan ako ni Nanay Fina. Seryoso ang kanyang mukha. Sinabihan niya akong sumunod sa kanya sa loob ng bahay na kaagad ko namang ginawa. At doon ay nakita ko ang isa sa mga garapong may lamang langis na basag na. Nagkalat na rin ang lahat ng laman nito sa istante. Ibig sabihin po ba niyan? Oo, maaring narito kanina ang aswang na umaaligid tuwing gabi at magiging tapat na ako sa'yo. Napakalakas nito para makabasag ng mga garapon. Ano nga pala nangyari sa pinuntahan niyo ni Kuya? Totoo po? Totoo po yung balita. Nakita ko yung bangkay. Ay Diyos ko, sige maghanda tayo. Maglalagay ako ng asin sa mga bintana at mga pinto at huwag kayong basta-basta lalayo ha. Hintayin na natin si Kuya Simon na umuwi. Opo. Walang nangyaring kakaiba noong gabing yun, subalit hindi ako nakatulog ng mahimbing. Iniisip ko kung totoo ba ang aswang na sinasabi ni Nanay Fina. Hindi rin maalis sa isipan ko ang madugong sinapit ng bangkay na nakita noong umaga. Ang totoo, natatakot ako. Subalit sa kabila noon ay gusto kong malaman kung totoo ba talagang may mga aswang. Sumapit na ang bispiras ng fiesta. Masayang isinabit ng mga kabataan ng mga makukulay na banderitas sa pasukan ng baryo at sa bawat kabahayan. Nagkabit rin ng makukulay na ilaw ang ilan sa mga bahay at naging abala na ang karamihan sa paghahanda ng pagkain. Nagkatay ang pinsan ni Nanay Fina ng 2 malalaking baboy. Binigyan kami nito at pinaghati-hati ni Nanay Fina at iniluto. At dahil maaga pa noon ay hinayaan lang kami ni Nanay Fina na lumibot sa baryo. Philip, mamaya may programa sa plaza sa bayan. Isa yun sa pinaka-inaabangan dito tuwing piyesta eh. Pero ayaw ni Nanay Fina na lumayo kami. Ganun ba? Sige, ganito na lang. Ipagkapaalam ko kayo. Susubukan ko kung anong makakaya ko. Talaga? Oh! Sige, hintayin ka namin. Bandang 3:00 dumating si Tala sa bahay. Mayroon siyang maliit na bilao. May laman iyong biko at masaya niyang ibinigay yun sa amin. Ginawa daw iyon ng kanyang ama at pinabibigay sa amin. Tinanggap naman yun ni Nanay Fina at habang nag-uusap silang dalawa ay dito ko na isiningit ang pagsama sana namin ni Greg kay Tala sa plaza. Sumigunda naman agad si Tala at nakiusap rin na payagan na kami. Aling Fina, hindi pa po ba umabot dito yung balita? Nahanap na raw po ni Mang Simeon yung aswang. Kalat na po yung balita na yun sa bayan eh. Isa pa, ito po yung pinaka-inaabangan sa fiesta. Kaya, payagan nyo na ako sina Philip. Seryoso ka ba? Nahanap na ni Kuya ang aswang? At natalo niya? Oho, siguro mamaya lang aabot na yung balita tungkol doon. Hindi naman po ako magsisinungaling sa inyo eh. Sige, papayag ako. Basta susundin yon ang kondisyon ko. Hindi naman sa hindi ako naniniwala sa'yo, Tala ha, pero mas gusto kong marinig sa bibig ng kapatid ko na nagawa niyang patayin yung halimaw na yon. Ano po bang mga kondisyon? Sasabihin ko mamaya. Sa ngayon, tatapusin ko muna ang ginagawa ko. Mamaya naman ang alis niyo, di ba? Sige ho. O ayan na, pumayag na si Aling Fina. Babalik ako mamaya. Sige, ihintayin ka namin. Sige. Pagkaalis ni Tala ay tinawag ako ni Nanay Fina sa loob ng kwarto kung saan nakalagay ang mga gamit pang albularyo. May inaabot sa akin na maliit na garapon. May laman ding langis yun at may papel na may nakasulat na orasyon sa loob. Kagaya raw iyon ng mga lana na nakakalat sa bahay. Kukulo yun sa oras na may lumapit sa aming aswang. At sa oras raw na mangyari yun ay tumakbo lamang kami hanggang makarating kami sa bahay na yon. Huwag daw kaming magtatangkang lumaban dahil wala raw kaming alam kung paano labanan ang mga aswang. Pagkatapos ay lumabas siya ng silid. Sinundan namin siya ni Greg. Dumiretso sa kusina at nagsalit ng asin sa 2 supot. Kung talaga raw na hindi na kami makatakas ay yun ang maaari naming magamit. Isaboy lang daw namin yun sa mga aswang, lalo na sa mga mata at bibig nito.
Matapos yun ay naghanda na kami ni Greg sa pag-alis. Yun na ang pinakapinunta namin sa lugar na yun at ayaw namin yung palagpasin. Isa pa, wala naman na kaming aalalahanin dahil positibo nang namatay ni Mang Simeon ng aswang. Bigla na kasing kumalat ang balitang iyon sa baryo at sabi ng isa sa napadaan sa amin ay kasalukuyan na lamang sinusunog ni Mang Simeon ang bangkay ng natalong aswang. Bahagyang lumiwanag ang mukha ni Nanay Fina nang marinig yun at nawala na ang pag-aalinlangan niya sa pagpayag sa amin na umalis. Nabawasan ang tensyon sa kanyang boses, subalit ipinadala pa rin niya sa amin ang mga bagay na ibinigay niya at mahigpit na ibiniling huwag iwawalay ang mga iyon sa amin. Kaya naman inilagay ko ang mga iyon sa isang belt bag para madaling makuha kung sakali. Philip? Greg? Narito na si Tala. Tama na yung pagpapapogi ninyo riyan. Nanay talaga. Sige po, alis na kami. Ang bilin ko ha, mag-iingat, Philip. Opo, babalik po kami agad. Huwag po kayong mag-alala. Mga 5:00 noon nang umalis kami. Mga 20 minuto ang inabot namin sa paglalakad bago kami nakarating sa plaza na malapit na sa bayan. Mabuti na lamang nga at may alam na shortcut si Tala dahil kung hindi baka raw ginabi pa kami sa daan. Pagdating namin doon ay kaagad na bumungad sa amin ang napakaliwanag na paligid. Napakaraming mga tao at sari-saring mga pagkain at inumin ang itinitinda. Kaagad na naengganyo si Greg sa mga makukulay na palamig. Yun agad ang una niyang binili. Pagkatapos ay pumunta naman kami sa isang bakery at bumili ng bagong lutong hopya doon. Marami pa kaming kinain at nang mabusog saka lamang kami pumunta sa gitna ng lugar kung saan may programa. Eksakto paglapit namin doon ay mayroong umaawit ng isang love song. Maraming salamat sa pagkakaibigan, Philip. Salamat din, Tala. Basta kahit anong mangyari, mag-iingat ka, okay? Ha? Oo naman. Bakit? Tungkol ba ito sa aswang? Basta mag-iingat ka ngayong gabi. Ngayong gabi, mas kailangan mong mag-ingat ngayong gabi. Anong ibig mong sabihin? Wala. Mag-iingat kasi baka mawala ka na naman. Kayo ni Greg. Alam niyo naman ang dami pa namang tao, baka hindi ko kayo makita. Ganun ba? Napakamot na lamang ako ng ulo habang iniisip kung ganoon ba talaga ang mga babae. Magulo kausap at magulo kong mag-isip. Habang lumalalim ang gabi ay lalong lumilitaw ang kagandahan ng iba't ibang ilaw sa paligid. Nagsimula na ring dumami ang mga tao para manood ng programa. Si Greg naman noon ay wala nang humpay sa pagbili ng mga pagkain. Sa tuwing nakikita ko siya ay puno ng pagkain ng bunganga niya. Kami naman ni Tala ay magkasamang nalibang sa mga palabas at hindi na namin napansin ang oras. Hala, 8:00 na pala. Kailangan na nating bumalik, baka masyado na tayong gabihin. Masyado na tayong naglilibang. Ang mabuti pa, mag-tricycle na tayo kahit may kalayuan yung ikot, mas ligtas naman. May pamasahe ba kayo? Oo, meron. Tara na. Sasakay sana kami ng tricycle, subalit nang dahil sa fiesta ay maraming mga daanan na sarado. Kaya hindi na muna bumiyahe ang mga tricycle. Kaya napilitan na kaming dumaan sa dinaanan namin papunta doon. Mabuti na lamang at may baon na flashlight si Tala, kaya hindi kami masyadong nahirapan sa daan. Habang naglalakad ay napansin kong naging balisa si Tala. Hindi siya kumikibo ni lumilingon man lang. Malayong malayo sa tuwa na ipinakita niya noong nasa plaza kami. Habang naglalakad ay napansin kong parang bumalik lang kami sa aming pinanggalingan. Bigla ring bumigat ang pakiramdam ko at pakiwari ko ay may nagmamasid sa amin habang naglalakad. Sandali, parang bumalik lang tayo. Imposible yun, kabisado ko rito kahit madilim. Pero sigurado ako, dumaan na tayo dito kanina. Ang sinasabi mo? Ay naku Philip, kaya ka lagi naliligaw eh. Hindi tayo naliligaw, sumunod lang kayo sa akin. Sandali kaming nagkatitigan ni Tala. May kakaiba talaga sa kanya.
Kakausapin ko sana siya ulit nang bigla niyang itinuro ang bahay nila sa hindi kalayuan. Nagkatinginan kami ni Greg. Imposible kasing sa bahay ni Natala ang bagsak namin. Isa pa parang hindi pa gaano katagal magmula noong maglakad kami. Nagpatuloy kami sa paglalakad at totoo nga, bahay nga nila iyon. At pagdating namin sa bakuran nila ay lumabas ang tatay niya at nagtapon ng mga pinagbalatan ng mga gulay. At nakapagtatakang nakangiti ito at tila masayang masaya. Oh, arito na pala kayo. Sakto at kakain na. Pumasok na muna kayo. Naku, busog na po kasi kami sa plaza. Sige na, kumain na muna kayo. Bira lang mag-ihaw itong si tatay eh. Masarap yan mag-ihaw si tatay, hindi kayo magsisisi. Isa pa, narito na rin naman kayo. Sige na, kahit para sa akin na lang. Wala na kaming nagawa pa ni Greg. Umayag na kami sa alok ng mag-ama. Isa pa gusto kong mas makilala pa si Tala. At magagawa ko iyon kung makakausap ko rin ng maayos ang kanyang ama. Pagpasok pa lang, nakaramdam na ako ng kakaiba. Para bang may nagsasabi sa loob-loob ko na hindi ako dapat pumasok sa bahay na yon. Subalit hinawakan ni Tala ang kamay ko at marahan akong hinila sa loob. Pinaupo niya kami sa sala at masasabi kong malaki-laki ang bahay nila kapag nasa loob ka. May mga larawan ng iba't ibang mga tao ang nakasabit sa pader. Tinanong ko siya kung sino ang mga iyon at sinabi niyang lahat ng naroon ay mga kamag-anak niya. Hindi nagtagal ay tinawag siya ng kanyang ama na nasa kusina. At makalipas ang ilang minuto ay sinundo niya kami at sinabing handa na ang hapagkainan. Pagdating namin sa kusina nila ay nanlaki ang mga mata ko. Napakalaki kasi ng isdang inihaw na naroon. Mayroon ding dinuguan at iba pang ulam na may sarsa. Walang ano-anong kumuha na si Greg ng plato at matapos magpasalamat ay kaagad na itong kumuha ng pagkain. Kumuha ka na ng marami, mamaya mamimigay na rin kami sa mga taga-baryo. Sige, busog pa ako pero titikman ko lahat. Salamat. Nakabusog ka. Pero teka, bakit parang bigla kang nalungkot? Nawala yung ngiti mo. Ha? Pagod lang siguro ako. Huwag mo na akong alalahanin. Kakain na rin ako mamaya. Habang nagsasandok ako ay may naramdaman akong mainit sa aking kanang hita. Inilapag ko muna ang plato at hinipo ko kung ano yun at nagulat ako nang malamang yung langis iyon. Malamang nagaling yun sa maliit na garapong dala namin. Binuksan ko ang belt bag sa aking bewang at nanlaki ang mga mata ko nang makitang kumukulo ang isa sa mga iyon. Napatingin ako kay Tala. Nanlalaki rin ang mga mata niya habang dahan-dahan na umiiling. Magsasalita na sana ako nang biglang sinunggaban ako ng tatay niya mula sa kabila ng lamesa. Tumaob ang lamesa, kaagad akong napailalim. Sinubukan kong makawala subalit napakalakas ng tatay niya. Ano pong ibig sabihin nito? Tala! Ano to? Greg! Mang Manny! Tawarin mo ako, Philip. Hindi ko to gusto eh. Pero kailangan ko tong gawin. Tawad, lahat ng nangyari ngayong gabi plinano ko. Hanggang sa makarating tayo dito. Ano? Paanong? Tawarin niyo ko. Tinitigan ko si Mang Manny habang pilit akong kumakawala sa kanya at nang hilakbot ako nang makitang unti-unting nagbago ang kanyang anyo. Unti-unting nabalot ng matitigas at kulay abo na balahibo ang braso ng lalaki. Humaba rin ang buhok nito na kulay puti at unti-unting nangitim ang balat. Kasabay noon ay kitang-kita ko kung paanong humaba ang mga pangil niya na parang pangil ng isang galit na tigre. Umungal ito ng malakas at halos mawalan ako ng malay sa lakas ng sigaw ng halimaw na yon. Hindi ko maipaliwanag ang takot na nararamdaman ko noon. Halos naihina ako sa pantalon. Subalit nang simulan niya akong sakalin ay napalitan ang takot ko ng kagustuhang makawala doon. Tay, ipinangako mong papatayin mo sila ng mabilis. Tumahimik ka. Ako ang kakain kaya ako ang nakakaalam ng gusto ko. Nagawa mo na ang parte mo, kaya makakalis ka na.
Sinapo ng halimaw ang buong mukha ko. Inaangat niya ako at handa na niyang ihampas ang ulo ko sa sahig nang magawa kong makasipa ng malakas. Pagkatapos ay dumukot ako ng asin sa aking belt bag at ipinunas ko yon sa mukha ng halimaw. Napabitaw ito sa akin habang umuungol. Umusok ang mukha nito at nagsisigaw ito sa sakit. Doon na ako nakaalis mula sa pagkakailalim. Tumakbo ako palayo. Hinanap ko si Greg subalit nakita ko itong nakahandusay sa sahig at walang malay. Umaalingaso na rin ang mabahong amoy sa paligid. Ang masasarap na pagkain kanina ay mga bulok na karnina nang nagkalat sa sahig. Huwag ka mag-alala, hindi siya patay, nawalan lang siya ng malay. Anong huwag kang mag-alala? Traidor ka! Pinagkatiwalaan ka namin, tapos aswang ka pala. Hindi ako aswang. Hindi, Philip. Philip, patawarin mo ko. Huwag ka lang humingi ng tawad. Gawin mo ang tama. Hulihin mo sila. Pero tay... Gawin mo na bago pa kita unahing gawing hapunan. Kita kong napalunok ng laway si Tala at mula sa ilalim ng lababo ay hinugot niya ang isang mahabang itak. Nagmakaawa ako sa kanyang huwag ituloy ang kung anumang binabalak niya ng mga oras na yon. Sumigaw ako ng saklolo pero walang dumating. Dahan-dahang naglakad si Tala papunta sa akin. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata bago ako inundayan ng taga. Nakaiwas ako. Nagawa kong makatakbo papuntang sala. Sinundan niya ako. Lalabas na sana ako ng bahay nang biglang tumalon sa harapan ko ang halimaw niyang ama at humarang sa pintuan. Mga demonyo! Lalo ka na, Tala! Ayop ka! Paanong nagawa niyo ito? Puro kayo drama. Kaya sinabi ko sa iyong patay na dapat sila bago mo dinala rito. Ang tigas kasi ng ulo mo, Tala. Biglang tumalon palusob ang halimaw. Napakabilis noon at imposibleng maiwasan. Halos magharap na kami nang bigla siyang nawala sa aking paningin at tumalsik sa may dingding. Si Tala naman ay nasa sahig na rin at namimilipit habang nakadiin ang kaliwang kamay sa tagiliran. Mula naman sa aking likuran ay narinig ko ang isang pamilyar na boses. Maswerte ka at nagawa kong makawala sa oras. Kung hindi, sisig ka na ngayon, Philip. Mang Simeon, paano po kayo napunta rito? Talo ako ng hayop na yan. Pero hindi ako pinatay sa halip ay ginawa akong bihag sa kabilang kwarto. Gagawin daw niya akong panghimagas ngayong gabi. Mayabang. Naisahan patuloy. Salamat po. Salamat po at dumating kayo. Huwag ka munang magpasalamat. Hindi mo pa sigurado kung sisikatan tayo ng araw. Ho! Takbo na! Bilis! Lumayo ang halimaw at sumigaw ng malakas. Walang ano-anong nilusob nito si Mang Simeon, subalit mabilis na nakaiwas ang lalaki sa atake ng aswang. Tinaga ni Mang Simeon ang halimaw subalit nakita kong tumalbog lamang sa balat ng halimaw ang taga nito. Bigla kong naisip si Greg. Bumalik ako sa kusina. Naroon pa rin siya sa sahig at walang malay. Dali-dali ko siyang nilapitan at ginising subalit walang nangyari. Maya-maya ay dumating si Tala. Iika-ika siya at hawak pa rin ang kanyang tagiliran. Lumayo ka sa amin! Huwag kang mag-alala, wala akong balak saktan ka. Sa ngayon gisingin muna natin si Greg. Ano ang laman ng botelya na yan? Gamot to. Gamot sa laso na inilagay ni tatay sa mga pagkain. Magtiwala ka sa akin, pakiusap. Gusto ko kayong tulungan. Iniabot niya sa akin ang itak. Pagkatapos ay inihalo niya sa tubig ang 2 patak mula sa botelya. Iniangat niya ng marahan ang ulo ni Greg at pinainom dito ang nasa baso. At wala pang 3 segundo ay dumilat na si Greg. Ipinaubos ni Tala ang laman ng baso samantalang si Greg naman ay natarantang humingi ng paliwanag. Mamaya na yung paliwanag, umalis muna tayo dito. Kailangan makalayo na tayo dito. Pero hindi natin pwedeng iwan na lang si Mang Simeon. Kung hindi tayo aalis, papatayin tayo lahat ni tatay, kaya pakiusap. Makinig kayo sa akin. Tawarin niyo na ako. Ito na lang yung magagawa ko para makabawi sa inyo, kaya dalian niyo na. Pero saan tayo dadaan? Dito, may daan dito, sumunod kayo sa akin. Nagmamadali kaming lumabas sa pintuang sinabi niya sa likuran. Naririnig pa namin ang mga pag-ingit at ungol nila Mang Simeon at Mang Manny. Patuloy ang kalampagan at tunog ng mga bakal na nagtatama. Pero hindi na namin magawang bumalik pa doon.
Kailangan naming makatakas sa lugar na yon kung nais pa naming mabuhay. Ngunit pagkalabas namin ay tumalon sa aming harapan ng halimaw. Puno ng dugo at umuusok ang bibig nito. Nanlilisik ang mga mata nitong tumingin sa amin at yun pa lamang ay sapat na para manginig kaming lahat sa takot. Napaupo si Greg sa lupa habang nagsisisigaw. Inalalayan naman siya ni Tala, subalit bigla na lamang napunta sa likuran namin ng halimaw at sa isang iglap ay tumalsik si Tala at tumama sa isang puno ng mangga. Napakawalang silbi mo! Parang nanay mo! Kaya mabuti na lang at nauna ko na siyang nakain. Ayup ka! Pati asawa mo, biniktima mo! Sumigaw ng malakas ang halimaw at pagkatapos ay lumusob ito sa akin. Nagawa kong masalag ang unang atake niya at nakatakbo ako papalayo, subalit si Greg naman ang pinagbiskitahan niya. Dali-dali akong tumakbo para tulungan ang pinsan ko. Sumampa ako sa likuran ng halimaw at pinaghahampas ko ang ulo nito, subalit wala iyong nagawa. Iwinasiwas lang ako ng halimaw na yon na parang isang langaw. Tumilapon ako at gumulong-gulong, ngunit nang marinig ko ang malakas na sigaw ni Greg ay muli akong tumayo. Naisip ko ang asin sa aking belt bag. Basa na ng langis ang asin, subalit magagamit pa rin naman. Dumakot ako noon pagkatapos ay muli akong tumakbo at tumalon sa likuran ng halimaw. Eksakto lang ang talon ko at hindi niya nagawang saktan si Greg. Muli akong dumukot sa bag at ipinunas ko naman yon sa mukha ng halimaw. Nagkikisay ito at nagpagulong-gulong sa lupa habang hawak ang mga mata. Nagsisisigaw ito, pinagmumura kami at pinagbantaang papatayin. Philip, tumakbo na kayo. Umalis na kayo rito. Pagkakataon nyo na. Basta makarating kayo ng baryong ligtas na kayo. Pero hindi ka namin maaaring iwan. Huwag nyo na akong isipin. Kabayaran to sa lahat ng ginawa kong paluloko sa inyo. Hindi ka namin iiwan. Bakas ko ang lungkot sa mga mata mo nung una pa lang kitang nakita. Alam kong hindi peke ang pakikipagkaibigan mo sa amin. Hindi ka aswang. Ginamit ka lang niya para sa pansarili niyang kagustuhan. Kaya kung gusto mong bumawi, sumama ka na sa amin. Sumigaw ng malakas ang halimaw at sa isang iglap ay nagawa nitong makabangong muli. Lalong humaba ang mga pangil nito at mga kuko at sa paningin ko ay lalo itong lumaki. Muling sumigaw si Tala na umalis na kami. Napatingin sa kanya ang halimaw na tila tuluyan nang nawala sa sarili. Mabilis itong tumakbo papunta sa anak. Nang mga pagkakataong yun ay takot na takot ako, subalit kusang gumalaw ang aking mga paa. Dinampot ko ang tumalsik na itak ni Tala at tumakbo ako ng mabilis sa likuran ng aswang. Wala nang 1 metro ang layo nito kay Tala. Handa na ang mga kuko nito na kitilin ang buhay ng anak nang biglang dumating si Mang Simeon. Nagawa niyang mataga ang braso ng halimaw dahilan para maputol ito. Nang mapatigil ang aswang ay mabilis itong sinipa ni Mang Simeon papalayo kay Tala. Duguan si Mang Simeon at tapyas ang malaking parte ng kanyang kaliwang balikat. Tila nabalatan rin ang kaliwang parte ng kanyang mukha. Hinihingal siya subalit tuwid na tuwid pa rin ang tindig niya. Tama na! Tumigil ka na! Hindi ka naman nanalo. Oo, malakas kang gabunan pero sa tagal mong hindi nakakain. 10 taon. 10 taon siyang hindi kumain ng tao. Ha? 10 taon? Siya talaga ang gabunan na kinatatakutan noon. Ang aswang na pumapatay tuwing pista. Pero nang ipinanganak ako, tumigil na siya sa pagkain ng tao. Sinubukan niyang magtiis sa mga hayop pero isang gabi, 10 taon na ang nakakaraan. Nawala siya sa sarili at hindi sinasadyang. Tumigil ka na, Tala! Tay! Tama na. Hindi na ako magtatagal. Sana, kapag namatay ako, makita ko ang nanay mo. Nang makahingi naman ako ng tawad sa kanya. Dahan-dahang tumayo ang halimaw. Umaagos ang dugo mula sa naputol nitong braso. At pagkatapos ay iika-ika itong naglakad papalayo. Unti-unti itong bumalik sa dati nitong anyo at doon na namin napansin ang malaking hiwa nito sa tagiliran na malamang ay si Mang Simeon din ang may gawa. Mayroon din itong tama sa bandang dibdib. Tala, huwag mo na akong sundan.
Salamat sa iyo. At patawad dahil napilitan kang gawin ang isang masamang bagay nang dahil sa akin. Bahala ka na. Sana maging masaya ka. Hahabulin pa sana siya ni Mang Simeon nang biglang bumagsak na lang din ito sa lupa. Gising pa ito subalit hindi na maigalaw ang buong katawan. Marahil ay dala yon sa mga sugat nito at pagkaubos na rin ng dugo. Tara Philip, tulungan mo ako. May mga gamit sa loob ng bahay. Bigyan muna natin siya ng mga pangunang lunas. Pero ang tatay mo, hindi ba siya... Huwag mo na siyang alalahanin. Pero Tala... Mahal ko sa tatay. Dahil sa kabila ng pagiging aswang niya, pinilit niya akong palakihin ng normal. Pero mali na konsentihin ko siya. Mali na hayaan ko siyang kontrolin ako na gumawa ng masama. Sa pinsala niya, hindi na siya tatagal. Sigurado ako. Mabuti na yun. Mabuti na. Para hindi na siya mahirapan araw-araw. Tinawag ko si Greg na noong mga oras na yon ay tulalang-tulala pa. Kaagad naman siyang tumugon. Tinulungan niya akong buhatin si Mang Simeon. Pagpasok namin sa bahay ay kaagad na tinapalan ni Tala ng malilinis na tela ang mga malalaking sugat ni Mang Simeon. Halos wala ng lakas para sumigaw sa sakit ng lalaki. Pero nanatili siyang gising hanggang sa matigil ang pagdurugo at malinis namin ang kanyang mga sugat. Pagkatapos noon ay may pinainom na gamot si Tala kay Mang Simeon. Matapos yun ay nakatulog na ito at napansin ko na umayos na rin ang paghinga nito. Ayos ka lang? Oo, ikaw. Galit ka ba sa akin? Ayos lang kung gusto mo akong sampalin, saksakin, tagain, gawin mo na. Munti ko na kayong ipahamak ng pinsan mo eh. Oo, galit ako dahil trinaydor mo kami. Pero sa kabila nun, nakita kong nagsisisi ka. At alam ko, sigurado ako na hindi mo ginusto ang lahat ng nangyari. Nagitna nga ako eh. Akala ko yun yung tamang gawin para kay tatay. Minsan talaga, nakakatanga ang pagmamahal. Huwag ka na mag-alala. Ayos na sa akin ang lahat. Basta ipangako mong mamuhay ka na ng masaya. Oo. Maraming salamat, Philip. Pagsikat ng araw ay kaagad akong tumakbo pabalik sa bahay nila Nanay Fina. Halos maiyak siya nang makita ako lalo na nang makita niyang puro ako galos. Magdamag daw siyang nag-aalala sa amin ni Greg. Sinabi ko sa kanya na ayos lang kami. Ngunit kailangan na ni Mang Simeon na madala sa ospital. Agad na tumakbo si Nanay Fina at tumawag ng tricycle. Bumalik naman ako sa bahay nila Tala. Isinakay namin sa isang kumot si Mang Simeon at pinagtulungan namin siyang buhati ni Greg. Nadala ng maayos sa ospital si Mang Simeon at hindi naman nalagay sa panganib ang kanyang buhay. Ikinalulungkot ko ang mga nangyari, Tala. Tapos na yan. Ang mahalaga, buhay ka. Buhay kayo ni Greg. Salamat sa pagkakaibigan na iiwan mo sa akin. At higit sa lahat sa pagpapatawad. Pero kung gusto mo, sumama ka na sa amin sa Maynila. Ha? Oo, doon ka magtrabaho. Oo, magandang ideya nga yun para makalimot ka na rin. Ayoko, dito lang ako. Mahal ko yung baryo at kahit mapait ang sinapit ng mga magulang ko. May masasayang alaala pa rin kami dito. Sige, pero kung magbago ang isip mo, sabihan mo lang kami. Makalipas ang 3 pang araw ay bumalik na kami nila Nanay Fina ng Maynila. Naiwan sa bahay nila si Tala at ito rin ang nag-asikaso kay Mang Simeon nang makabalik ito mula sa ospital. Bago rin kami umalis ay nagkasundo na sina Nanay Fina at ang kuya nito. Pagbalik namin sa amin ay kaagad akong napaupo sa sofa. Napabuntong hininga at napaisip. Parang panaginip lamang ang lahat ng iyon. Hindi ko akalaing mararanasan ko ang ganoong uri ng katatakutan at kilabot. Nang dahil sa pangyayaring iyon,
nagbago ng husto ang tingin ko sa mundo. Nakakatroma. Subalit marami rin akong natutuhan sa nangyari. At isa na doon ang katotohanan sa likod ng mga aswang. Ganoon din si Greg. Magmula noon, hindi na niya ginustong pumunta ng mga probinsya. Madalas niyang ikinikwento sa mga kaklase niya ang mga karanasan namin doon. Pero walang sumiseryoso sa kanya. Sa ngayon ay sa bayan na nagtatrabaho si Tala bilang isang tindera. May mga pagkakataong inaaya ko pa rin siyang pumunta ng Maynila. Pero lahat ng iyon ay tinanggihan niya. Hindi raw siya nararapat sa kabaitan ko. Mabuti na raw na magbagong buhay siyang mag-isa sa lugar kung saan siya isinilang at sanay. Hindi naman na ako tumutol pa doon. Wala pa rin akong asawa ni nobya magpasa hanggang ngayon, Sir Jupiter. Hindi ko alam kung masyado akong natroma sa ginawa sa akin ni Tala at nawalan na ako ng tiwala sa mga babae o baka gusto ko si Tala at hindi ko lang yun maamin sa sarili ko. Wala kasing araw na hindi ko sa tinatawagan o tinitext man lang magmula ng pangyayaring yun sa kanila. Parang kulang ang araw ko kapag hindi ko siya nakakausap. Ayon naman kay Mang Simeon, hindi na muling natagpuan si Mang Manny. Wala na rin di umanong nanggugulo doong aswang magmula nang mangyari ang insidenteng yon. Isang bagay na ipinagpapasalamat ko naman sa Panginoon. Hanggang dito na lamang siguro, Sir Jupiter. Kung mapili man ninyo ang kwentong ito ay labis akong nagpapasalamat sa inyo at sa bumubuo ng Sitio Pangil. Mabuhay kayo at sana marami pang kwentong hango sa totoong buhay ang maitampok ninyo rito. At nang sa gayon, hindi mawala sa isipan ng mga tao na totoo ang mga aswang. At napalaging nariyan lamang sila sa paligid. Naghihintay ng tamang pagkakataon para umatake at maghasik ng lagim.